Okay naman. So far, ready na tayo mag-accept ng mga delegates at yung iba naka-settle na sila sa Banna, sa Bacara, at saka dito sa Ilocos Norte. Yung iba naman ay dito sa Lawag City, I mean. Yung iba naman magi-stay sila sa hotel, which is hinihintay pa naming dumating ang Tanawan, Batangas. Tapos ang iba nasa Vivian Hotel na. Okay. Hotels and schools tinagdagusan naman. Oo. The mga delegates agyan dati schools. Dagiti duma agyan da iti hotels. Aglalo dagiti adati organized clubs na. Manu amin nga delegates tayo, ma'am. 168 teams iti sumangpet. Agraman iti barn nga charter. Gamin iti Little League Philippines is territorial. So, bawat cluster, it consists of charter teams like Tanawan, Ibagada nga Central Luzon. Lakas jay iti pa naka-cluster ti Little League. Manu amin nga venue dati pagayaman da, ma'am. We have 19 diamonds, including Banna, which is sila yung mag-host ng isa sa major league natin. Yung junior league natin, nag-host si Banna. Then, meron tayong Pasukin. Nandyan yung Inak. Nandyan yung Gabaldon. Meron tayong Bacara. Yung Bacara National Comprehensive High School. Meron din tayo dyan. At meron din tayo sa Bintar. Umabot din tayo sa Burgos at saka sa Dingras at saka itong Ferdinand E. Marcos natin. So, we have 19 diamonds lahat. Okay, ma'am. So, ma'am, into no opening ceremony, sino digitay manam na mga bisita tayo, ma'am, ada ka digitay from national, o digitay national dignitaries tayo, ma'am? Actually, so far, ang nasasabi pa lang namin at na-confirm sa amin ng Little League Philippines is magpapadala yata si Senator Bongo ng kanyang representative being the chair ng Senate House Committee ng Youth and Sports. Tapos andyan na yung mga presidente ng PABA at saka ng ASAFIL. Ito kasi yung mga governing bodies ng baseball at saka softball dito sa Pilipinas. So, dumating na rin sila at nandito rin yung presidente ng Little League Philippines. So, naikot na nila yung ating mga venues and masaya naman sila sa nakita nilang preparasyon natin.